3, 2, 1. Ayaw ba natin? Manabla, makatuloy. Ya, bakit yung cellphone mo? Aglit na kayo po. Ito, makatuloy. Aglit na kayo. Hindi mo, bakit si kayo mo, tidog. Natanggal, tidog ulo yan. Ay, nagtutultog kayo. Magalinan. Diretso. Street lang. Street lang. Basta. Pagpakas din ang muya. Dapat yung manainan. Tata, rante kayo tata. Marites. Rante kayo sa ako tata kakabsat tayo na sinakusahan na kayo. Nga, nagisupot tiga daw. Kayo sa may gitna, sa may gitna. Yung video. Hindi mo kaya mata CCTV dito. Kanon aso? Diyan pa yung swante. Kanon aso, bugdong malt. Sobrang takanot. Gano'n. At ay ayam tayo kakabsat. Sakbay ka tayo ayam. Dapat mamamu amin tinaglagan nyo. Doon kailangan simpain ka kayo suda. Simpain na kayo pa. Ayusin ang sarili na ayon sa itsura. Bihanes, awan naglalas to. Talong kayo na marigatan at ikinita kayo lang yun. Kasjay. Naamoy yung anak apoy itsura yun. Mamang kayo di murdong kasjay. Sige Ante, bitaw na kamay mo na kabalik. Ikadundin mo. Nay, amo ko di makimurdong sulit. Lagi markitinit niyan, tay. Mas natugaw ti bisikleta. Okay, kasta ka matinig. Apay. Nagasat akin na tao. Apay kamay. Amin dito yung barangay Bunag na. Doon napigsan ni Danog. Tinugaw. Malayos dito yung barangay Bunag. Amin nga natao dito yung almas kong dati na bakit nagbiyak tupay na. Apay kamay. May isa na. Ay! Gusto nga tayo natala yun. Dapat tayo mo ni makakawayanan kasi ito na may isa lang dato. May isa lang. Doon makaitong mo lang na tagos. Apay kamay. Ang kanya dang tibiyak na tiyak. Apaya. Ang kadumdumok, masok na kalunod pa. Ang sisig ka. Okay. Sige. Ayos ang ninyay. Apay kami tayo sa alipay na dato ang sisi. Inisiyo dato Santo Niño. Sige. Kanawan sa kinagaw. Kastalantan. Ngamamoy yung ano. Yung itsura yun. Dato, interview portion. Sige. Rugyanan kita. Ano yung tinagay mo na ba, ate? Ay, da ma'am. Ay, da ma'am. Wow, nagpay tapiligo ng ma'am. Ay, da ma'am. Na ay da, ano tawon na? Going 50 na. Going 50. At ang asawa? 59. Wala ako sinunod ang asawa? Single naman. Single. Ay, virgin. Single ma'am. Ay, single ma'am. Apa niya na single ma'am? Nagsina kayo nila kay ma'am? Anak ko lang is dalawa. Anak na ni Ma'am Dayan. Ate, kumusta ti sex life mo? Ayos pa rin, pagsabaw. Big sabay. At dami magkutkutingaw? Na! Ada sakit na ni Mama mo Madam Dayan. Ada sakit na datoy. Hindi sa kina? UTI. Oy, awat beauty na sakit! At sa kina kay Bakit pa lang atin na yung nailig ko rin ng soft drinks? ada sakit na UTI data. Kasano ngayon di ay? Ulila ti Imas. Ante ni makalaglagit ka mo puti-putang mo. Ikaw kawalon mo. I want mag-shower. Hamugaw kawalon. Ano ba yan? Mabanglos. Inamoy tupay ng imaon mabanglos datakot karne. Ay, ano na may dati kay Tabal. Ay, nagram-ram, di ba? Basta hilo. Takte. Napo, nagtuyaw ng kabago. Ano tinagal mo, ate? Elma. Oy. Na Aida, pili Elma. Oo. Ni Madam Elma, manutawon na. 51. Uy, kasi 40 plus na kailangan. 51 tinawon na nga na stricto, tinaganak na ni Madam Elma. Apaya. Kita ang maginipan na nakabaro. Ay! Ayan Madam Elma, at tatrabaho na? Wala. Ay, sado. Ito na mag- Ay, Oh, may papa. Pampatayan mo data kayo yung natabakunan iyo. At asawa ko yan? Awan! Oh, yaman pa yapo. Ikadya isulay. Siya timang interview dito. Ay, salamat
tihon ito yun. Inya, timatay tayo managan mo kayong kabil ni inang mo kinitatang mo yung birth certificate mo. Christian. Si Christian, at tatrabaho? Inya. Bumbero. Oy, mabumba ka ba? Mabumba ako siguro, tatauban mo man. Lapatiba. At damot experience mo, tibak lang. Awang pa. Kaya mo nga padasal. Mati, nagtalang iba ko mo nga buy-buya, matin ko lang. Ayun na, natigal pa naman. Dini nakalatis mo. Ito, Ay na to. Ay, kapsa mo, ayan na ti girlfriend nito. Ay na to, ti girlfriend na. Oy, agawit ka, nalmas ka mga nanganal. Napay lang kukong dito, yung kamaturugan. Ano tumakbal ka pa? Ano po lang kayo ni girlfriend? 9 years. Mapirikit 2 pa 10 years na nagkasama. Hindi na po. Kahit! Hindi na po pagpunta. Karkarito, gawin na agawit daw. Animal ka, mangagas. Nagawin, pagtik ko naman ka doon, nakikimaw. Pusto di ko namin. At nakamot mo. At alawag mo. Awit na tutipin mo. Ako rin kayo katag na ginamot mo. Kaya mo magasan, antay. Di niya timaday tayo managan mo. Lilia. O sige nga, at kidong katay kalumida na gamot mo. Sige, pinag na lang kayo. Ang kayo kakatawa at atikot hanggang angaw. Baka magbagata ka pilusok ko kayo. Hanggang magasan dato'y santo ninyo kayo. Kakatawa. Kakatawa. Uy, natinagan mo. Lilia, o ang mo yung sino mang gagamot dito ayan nyo. Lilia, tinagan na. Inating kargam. Taba-taba. Ay, patay gutong namang gagamot. Inya ba iting kargam? Pansit. Ay, pumapalani dati mang gagamot dito'y bunol. Ikatawin mo saan? Ikatawin. Sika yung buwan. Wayaan nyo, kamay marasi kayo dati nagpulipakpak. Animal ka. Kung marting mo, tapipit. Animal ka kapit. Animal ka na kahit ipipit. Sugon ko nagbakla. Ano, sumali ako na. Inaango na. Ang kamako tati. Umampok mo. Inanakan natin, Lilia. Lilia. Lilia, dati ni inilapidana. Lilia. Lilia, mano tawag mo. 60. Oh, nagubin ka pa. Nagbasit ka pa lang, 16 mo. Apay pinmasino ni Dora. Ay nanay pungot na bang si Dora. Hindi titrabaho ni Manang Lilia. Lakotope. Ay, aglako ni tubig. De tubig. Ay, ulit. Ako na tubig. Ano, buto din may lalako. Gumata na kuma. Ay, hindi Manang Lilia. At tatrabaho, di ba? Apay naman ka tumartaray, padaso. Apay, tarapay ka tata. Ay, apan di munisipyo. Hanggang lang ang subli kita. Kamutan ka. Apay ka ata, nag-interview ka. Apay, tarapay ka tata. Ating ko dapil na Lina. May nakikalanin. Hindi palanin ka. Oo. Dita mo. Dita mo. Hindi ka lang tayo. Dita ka. Ito na kita yung maritisa. Ito yung marites. Ayan, sir. Dahil natin ko tayo na nanagan mo. Presi. Presi. Natin Presi, manong mo? 63. Ada malang mo ang 64? Ay, wala. Ay, hindi yung trabaho ni Auntie nanagan na. Awan para balay. Gusto mo talaga babakit na gabi. Tatang kayo, Ante. Ay, nakapoy ko. Umang ka kita. Tatang. Takde. Nanagan. Wow, abi ati Dora na nasa ikabong mo. Nanagan na tayo? Siya ni Ibe. Ibe. Ano tawag ni Ibe? 67. 67. Idamag ng Ibe. Chismosa ka ba? Wait! At tapay asawang. Awanan na. Ay, bungbo lang. Nabalo ka? Napayag ka gano'n din nabalon. Bibigat ko na rin nag-rain ka din asawa. Wait, agree ka tinasapan no bigang ante alas 4 di para
na tibigbiga. Kapay kamay. Ang tader ka. Oh. Ang tudok buto. Itayang akas ka na may lawan lagi may lawan. Mawag di may lawan. Ay na, igatang ang pikandado na. Ato nga, lati ka na. Garang pinakapakutan. Tatar! Nakatader. Maawag na kung susunang. Uy, sana all. Nag-imar ti susunan ni agar aruyo. Ay, lambara, magdidiyak ka na. Ang titig kami dita. Madimi ka yan, kasi kami lagang mag-Julie na na. Siguro mapalabas pa iti mga tawon at ito'y bakrang gisusunan niya. Nanganig yan ti pusod gisusunan. Inatalagan man kay Emil. Dapat naka-shirt ka mo. Kami Emil L. ka mo. Natime, dasawa. Manaw. May isa. Ako, Ito ko karsik. Hanap na yan, ano? Iyon nagyuman ti kasol. Animal ka, nagasultata. Water jug. Ano tinagan mo, ate? Anaw. Anaw. Taga-anaw siguro. Taga-anaw ka ito. Ay, taga-tarlak. Ano ba ng anaw? Anong tawag mo? 42. Nada-asawa? Wala. Trabaho? Awan. May samot. Sabi mo. Ay, pagpakaninda ka lang. Iso mo lang upat, isuso mo. Topo. Sex. Nakadustuso na dati ng latakong. Pagkakuha natin. Tama. Ito, orang ka talaga. Nag-imar mo natin buhok mo ni kaladarisayan naman o. Kimod ko pa. Alam mo na ka, Matay? Inanagan mo! Tulan! Veronica. Anong tawag ni Veronica? 61. Naasawa? Awan. Awan. Babalo ngayon, Tay? Yes, ma'am. Oh. Kailangan madaman ng Tay. Attorney ko na. Ay, kagaya na, Tay. Gada ka mo ni kasi lanay pungot-pungot isang kapulong at imun nyo. Hindi na kayo maangang mo yung buhok na. Ikas kayo nga lang tinyo. Nakahilme! Kasi lang mo inalipugpog na kakaraw na. Ilabas ang pitong dragon ko! Nakasusuong tikapas. Hindi na naman, Tay? Delia. Delia. Delia, asawa? Ginagawdan. Inakaw ka! Ay, makasi ka na lang ng kumino. Rabawang kami, ito ang malam. May bati na kayo siguro. Pero natin na yun. Para takin na yun. Ayun na nga. Dai Qatar. Kaya mo mapanji Qatar. Qatar tarungan. Ate Kate. Data. Dai na bekas mga anak tibunyang mo ta. Nagkayak mo ta. Uy, may sabon ni. Oy, bungay. Kay paiso. Ayun ang kay paiso. Ate, ano tinagan mo? Anita. Na Anita. Ang kiss-kiss yung kamag. Saan? Nag-iimbing nga ni nag-kiss-kiss. Nag-iimar ti agong ni Anita. Awaya. Kasla palatang tinyog. Mananawan ni Auntie Anita. 70. Talaga mo na Nasapa ka nga nalungtot ah. Nanang Anita, nagtrabaho? Ninya. Lakrapot ni popcorn. Aglalakot ti popcorn. Kasama na di sumo. Buse. Thank you, Ate. Ay, ako mo na natin. Nagpintas na talaga ni antik niya. Siguro no, ang daw-dawa di pakapagalan nyo, dato'y lati patader mo di tingna. Hangan mo na, adong apit mo. Scarecrow. Di pang putang. Ayan, Tay. Inya, tinagan mo. Lydia. Ay, Lydia! Nag-iimar tingipon na sumursurot ti protocol. Naka-social distancing. Kumay. Ate Lydia, ano tawag mo? 73. Ada asawa na ti Lydia? Ada. Mano? Maysa. Kumusta ti panagkinog mo? Ay, awane. O nabuo na? Ha? Bedridden nila kayo. Bitridden. Uray ante, among no, hindi ko natagarudan. Uray bakit nun ag lipstick tiket. Iso ag lipstick ka, tanong nakilnat pala panagkita nila kay mo. Kin may sana. Han mo siguro nga bedridden di kasjena. Tumawa mo. Sika natin mga rabawo. Amati, mabaling. Kasan yung tsura ng katanan din ang trabaho na. Agbasapay. Ano?
tugaw ka. Sit. Ay, basta gila! Takte. Ay, nga tida. Tamang ingin. Dagay pasiro na pala gilang isaan, tanong masuka lang. Agaruyo ngay kamantika. Ano naman mo ate? Rose Ann, awang puti-tuto, agruar ti biruruko. Magkataon ni Rose Ann? 33. Big pa. Isang kaubingan tatlo. Wait, so, Anong trabaho? Pala. Agpalpal. Palamunin. Na, palamunin. Ay Alright. na, suporturiro kang sabot, kapinpintor ka na kita inam. Uy, naman. Napakalag-sideline nga nagpintor, inya pininturaam. Sementeryo. Mayak na karupa na to eh. Kabaya. Panay nga bulalos si Daunda. Padiguan na ka nga padiguan. Tulang. Abordo naman to, ugot ti pariya. Oh, jak kaya ka siya. Mayak ka lang to. Vitamin C minter. Ayan tayo nga sumat. Ala. Ayan na kayo may siya nga nagwapaw. Chinito. Ayan, chinito. Oy. Anya tinagal mo kuya? Itan. Ano to na Itan? 28. O, isunti ka ubingan. Ada asawa? Awang pa, ada to ti girlfriend mo siguro. Ada, jay. May sama dato. Di kayo pala aga-awe. Ni Itan, ano tawag niyo yung girlfriend mo? Ag 2 years. Uy, nalakapay dato. Nalukay pa. Ayan. At ang trabaho ni Itan? Inya? Sundalo. Sundalan ni Malka para papo na. Ano ba ka na rin natin maarmalay? Oh! Pick up line naman ni Sundalo. Itan! Bakit? Sundalo ka ba? Isang putok na. Alright, at tanong Kaya tumater kayo. Mga kayo. Lumaok kayo dito yan si senyor. Ayan. Mapalit tayo ba niya ipakas Gigi lamisaan ako? Iguyot tayo man dati lamisaan. Lagi din naglamisaan ang lagi nag-eat and run. Kasta. Nalawa tayo. Kasta. So, Ang pakastay kayo, baby lang. Itan. Pakastay kayo. tingnan niya kasta. Oh, tatatay, ayon tayo. Hep, hooray. Ang mo yung siguro. Amo yun na, Jai? Now, ikan tayo titwist na. Ang hep, hooray. Okay. Pak, ganer. Kasta. Ang mumong suling nusin noong una nga maikka dito. Dati ang sisay. Siyempre, delikado kami na ano, isumachi ang vlog sa kasama. Nagtiyog-garog lang tayo. Kaya na, nag-ibar may balap pa si Okay. Tanda tayo, ayon tayo, hep, hooray. Ay, pak, ganer. Ayan. So, amo yun na yung namitan tayo. Itry tayo pa yung bawat tayo sa kala kayo. Papa. Dapat energy. Naabak ka daw, palakpak nante. Pak, ganer. Energy. Ganer. Jai. Di ba, men? Ganon. Dapat sikat ka nga pati susaw. Pati susaw. Nautog mo di karkar, ma'am. Nudeng. Kung ano na yung pagkasama mo. Kung wala. Pak. Ganon. Ano yung pambatok na daw? Ora siya dati ti malungkaw, naka dati nan si Sek. Palaban. Okay. Sige. Compress. Sige. Deket kayo, agkadeket kayo. Adalin na kayo. At tatay, ayaw kayo ang nag-dismissan. Kaya ayaw kayo, pak, ganon. Alert. Pak. Tanggal ulo ba hindi pa ko? Kaslahin hipore. Naitulog din ang pakpak. Di ba kayo? Ganon. Yan. Wato. Alert. Ganon.
Kasi mantinir na. Dito na lang. Ato yan. Awan signal, nagluri. Nagbulahagan. Kasama kami na dito. Kasama, nagsarting. Wow, multo. Ato yan. Serious. Learn. Hop. Apay. Ate, may kayo na. Sapay manok ka. Nil-nil ka ba? Siya kami paborito. Talagang. Makahan silo. Dahil. Dahil yung nagkamali kayo, may ilan kayo. Kaya naikangkang, thank you so much. Papak, ganun. Nagpalakpak, awarin. Lagi din mo paborito, tati may nagtutulog kayo. Nawati ka naman! Ano yung isa din? Ay, nati. Hoy, bombero, sundalo. Oy, nakatsog na kita. Aray! Wah! Nagpalakpak ka! Pagbigyan tayo ng bigman! Sakit din. Kastang. Asjaya! Ayusaw, makauhult ako. Ibasipas ka dito. Thank you so much, ante. Ayan, nagpakasdi kayo, ante. Sige, taga-taga kayo. Bumbunas, palastok ako, palastok. Wala! Ano bang asong bitch? Oh, napalakpak! Oh, bye! Oh, bye! Talaga ito ang mabibilang ko. Hindi susunod ka. Kaslabay-bay, ang tilayo. Oh, napalakpak. Ganyan. Ala. Ano? Ikatong data, nagumuporta na. Oh, napalakpak. Kuha na, ali. Lalalala, nabati na. Lalainan nyo. Uy, apay nagparang ka. Uriso na ni nabara. Agutog kayo niya. Adunog korta mo. Tarusang mo, dati bati na bakuto na niyo. Dati mo, pagkulan na pa'y larong, anak mo lagaro din nagpa-premyo. Maasikamot ka na. Bye-bye! Alay ka gamit na tabatri dyan si Ay. Ano ng yes? Rapsanan ta. Agur-ura. Hindi mo kami pinapalagyan mo ng katugang kwartadan. Bibe! Ako marami lang tayo. Nagwapo ka nga, matama ngul-ngul-ngul mo. Nato yan.
Dalain nga mabibilang. Si kayo mga duwa. Kas na mayaman kayo mo. Di pala ipamigay mo. Di bakit mo? Madam Dayan, si kamang premium to yan. O, in kayo kaludyayan, so namang premium. Oh, ito na na eh. Ibingayan minto. Ay, taki na. Oo. Alam! Wow! Ay, kaludyayan, nagkalaan di premium kini Madam Dayan. Uy! Madam Dayan talaga nga ba? Anak ko ni mamam niya. Nagpupuskol dagiti gold na eh. Kakaasi ginapukawan. Dati na. Ay, Alert! Wow! wala! Ayan, nabatin, giduwa, kabasuraan. Nangapasurahan! Nabubulok at di nabubulok. Ayan, nabatin natin factory debate. Tingnan din kaya mo nga maibagabago ka nga maika. Imam mo, lalay na ma. Oo, sige. 500 na tao. Oo. Alay! What? Tama yun, hindi ka lang. Hindi ka lang. Hindi ka lang. Oh. Sika na mo, di sikapay na Huwag lang. na isulat tinangaba. Wag. Ni auntie nga basit tinangaba. Well, anting nga ba set, sika tinangaba. Wag. Tata. Alam kini Madam Aji Premium, akala nga pa. Nagina, Nagtatao. talkan lugasot ni Swildumi, sa ni magasot ni Premium, abonado kami pa ito agasaw. Tata. Ano ulit tinagan mo? Christian. Christian. Ni Christian, di ba dati ni bakot mo? At Jenny, hindi pala gawin. Ngam, game ka. Game ka ba? Game ka na ba? Game na! Ayan. Kami nagawa nila kay mo atil-tilan nila. Uray arat to, hindi bakot mo, at joke kayo lang. Ang angaw lang Ang angaw lang amin dito. Iso nga, kas pangaligan awan ti asa, awan ti girlfriend mo, at kayo pakilala bitin yung maduwa nga pagbalasa. Wow. Ayan. Dati nga pagbalasa, agoray ka taglit-lit, at jigil-gil. At duwa nga balasa, awang pa'y pulos ti asawa na. Ayan. At birpilok naman ti mga asawa na. Ay, abanta nga no, Jumaysa nga balasa. Amy! Amy! Makatuyan.